Sabi niya, ano daw nga yun, sa palimos nga. Sabi ko, baka ninakaw mo ito. Sabi ko, yan ako, may nakialam yan. Sabi, hindi makakawa ng ganyang kalaking pin ng 2 araw na nawala, tapos magkakaroon ng ganyang pin. Duda ako. Ano yung naging usapan natin sa opisina? Ano yung pinangako mo sa akin? Nakagawa po ng mali. Ngunit nang muli namin siyang sinubukang kausapin, ito lamang ang kanyang naging tugon. Kasi po, wala po akong pambiling kain. May nag-utos ba sa'yo na gawin mo yun? Meron po. Sino? Mga barkada ko po sa mga rugby boy po. Sama lang po ako dyan. Binubugbog po ako. Pag wala po akong pera, nahingi po sila. Kabilil daw po nilang rugby. Sino nag-utos sa'yong gawin mo yun? Ano sabi sa'yo? Sabi daw, may pasukin mo yan. Sabi daw, pera yan. Sabi kayo ko, susuntukan po ako. Nangangako ka ba na di mo nagkagawin ulit yun? Opa. Promise? Ikinagulat ko ang kanyang mga naging sagot. Yung nanay ay parati ko na po yan napapagsabihan. Ilang beses na po yan nakulong. Halos pabalik-balik na din sa kulungan. Siguro po, kaya sa pagpipili, kaya talaga kayo mga barkada sa mga, tinuruan tayo mga yun.